iti balaok pati aklo bangsay intilakto kalamor butaw ya kaldero inapagton pati ayep kintoy manok kinto ni pato sa balat so butang ko pusan masinan tanaburog ya aso si katoyay palag ko tatinay nantuak nga nakulaw ko si katoyay palag ko say kamong ko pusatang aso. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Good morning.
Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Naimbag na bigat kada kayo amin apo. Maabig abuklas kumoy amin ita na bulinaw tan Sambales. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon na mga issue na dapat nating talakayin ngayong umaga. Araw po ngayon ng Huwebes, Petsa 16 sa buwan ng Hulyo 2026. Ngayon po yung Killer Quake na yumanig dito sa Luzon area noong July 16, 1990. Kaya 36 years na ang nakakalipas. Sana po magdasal po tayo upang ang mga sakuna ay hindi natin mararanasan. Ang inyo pong mga ayan. Ang inyo pong mga makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At ako naman po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Diyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal at Engineer Jael France Pumarin Kayabiyab. Basketball player. Ayan, matangkad yan. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong social media, ayan, Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Maliwalas ang panahon, ano? Magandang panahon. Sigurado yan. Kaya walang nagbabadya. Walang nagbabadya, walang mga yung low pressure area. Sa ibang part, pagdating ng hapon, may mga pag-ambon, yun lang. Ayan, Diba? At least, ang gapoy bagyo. Bagyo. Pero nitong mga nakarang araw, napansin mo ba sa may bayan ng Kalasyaw? Oo. Diba, nag-uulan-ulan. Ang kapula haramay kin, may natitipon sa dano mo Correct, Kumong diri-diri sulawa. Nabanggit mo ang bayan ng Kalasyaw dahil kahapon ay nagtanim ng mga puno ang pamalaang lokal. Ang pagtatanim ng puno ay isa sa mga pinakamabisang paraan para proteksyonan ang ating kalikasan. Nakakatulong ito sa laban sa climate change. Hindi lang yan, naglilinis din ng hangin at napapanatili ang sari-saring buhay. Dahil ang mga puno ang sumisipsip ng carbon dioxide, tama, di ba? Oo. At pinipigilan ng pagbaba at pagguho ng lupa. Kaya nagkaisa ang mga kawani ng pamalaang lokal ng Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat na nagtanim kahapon ng dwarf Davao coconut sa barangay Ambotel sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ito ay bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month, kaya nagsagawa sila ng tree planting activities sa pangunguna ni Punong Bayan. At syempre nandyan din ang chairman siya ng MDRRMO. Si Mayor Patrick Agustin Karamat. Nasa linya natin si Municipal Disaster Risk Reduction Management Head, si Mr. Freddy Eda Villacurta, upang alamin natin yung activities kahapon dyan sa bayan ng Kalasyaw. Good morning, Sir Ed.
Yes, good morning, Sir Dennis, at saka Sir Errol, at saka sa mga tagapakinig ninyo. Kahapon ay nagsagawa kayo ng tree planting activities dyan po sa may barangay Ambotel. Yes, Sir Dennis, in line sa may celebration tayo Disaster Resilience Month. Sa kayo sa may calendar of activity tayo sa buong bulan na July, may tree planting and growing activity sa the barangay Ambatal. But this time, sa intanong tayo ang may dwarf coconut kasi medyo nairapan tayo man identify na lugar yan na panta naman tayo rara may kakiwan na rice field iman na may balon dalan niya ginawa iman may farm to market road na may farmers sa nari barangay yan sa intanong tayo may coconut sa intanong tayo ang coconut kaya may sources na sinamangan So ilang dwarf coconut ang itinanim kahapon? Baby girl, baby girl, coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. Now the coconut nut is a big nut, but this delicious nut is not a nut. So, paano po ang sustain yung magpag-sustain na nangatirang mga coconut na yan sa red? I love the coconut. Oh my gosh, wanna know? I love the coconut. Come on, baby girl. Come on, big baby girl. I love the coconut. You like it, baby girl. Come on, big baby girl. So saan po galing yung mga coconut na yan sa red? Ang first natin galing sa Okay, nandito rin si kapaborito Errol. Opo, Sir Ed, good morning po. Sir, in the near future, sir, may plano po ba kayo na magtanim din sa ibang lugar o ibang barangay dahil napakaganda po yun. Isa po yan sa mga natanim po sa panahon ngayon. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. The coconut nut is a big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa palm family. 3, 2, 1, shout! I love the coconut. Come on. Oh my gosh, wanna know? I love the coconut. Come on, baby girl. Come on, big baby girl. I love the coconut. You like it, baby girl. Come on, big baby. I love the coconut. Oh my gosh. Sir, in connection po dyan, ay paano naman po pag-driving po yung tractor sila po yung tulong sa inyo at magkaroon din ng although nasa along the road naman ang center sir. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. The coconut nut is a big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa palm family. 3, 2, 1, shout! I love the coconut. Come on. Oh my gosh, wanna know? I love the coconut. Come on, baby girl. Come on, big baby girl.
Sir, bukod po sa sa mga dwarf na coconut, ay meron pa po bang ibang pananim na ito po? I love the coconut. Oh my God. I love the coconut. Come on, baby girl. Come on, baby girl. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. The coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa palm family. 3, 2, 1, shout! I love the coconut. Come on. Oh my gosh. No. I love the coconut. Come on, baby. Alam naman po natin I love the coconut. Oh my God. I love the coconut. Come on, baby girl. Come on, baby girl. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. The coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa palm family. 3, 2, 1, shout! I love the coconut. Come on. Oh my gosh. No. I love the coconut. Come on, baby girl. Come on, baby girl. I love the coconut. You like it, baby girl? tatanim natin ay yung in a matter of 2 to 3 years ay meron ng pakinabang para naman makita natin, hindi lang para sa susunod na henerasyon, kung hindi tayo rin ay makikita natin yung ating tinanim. Okay, si paring Dennis, sir, nandito. Okay, Sir Ed, siguro pwede nating ipatupad yung Adapt Itris program. Napakaganda po niyan. Ah. Napakagandang session niyan, Sir Dennis. Oo. Kung i-start natin sa mga public servant natin sa barangay, na siguro bawat opisyal ay mag-adapt ng ilang puno na yun sustain natin, maintain na nila. I-suggest po natin yan na gawin nating resolution yun sa Sangguniang Bayan para meron na tayong pamantayan. Napakaganda po ng suggestion ninyo, Sir Dennis. Meron pang isa, Sir Ed, sa Baguio City, meron silang panukalang batas. Ito yung Graduate Legacy for the Environment Act na naglalayong lahat ng mga mag-graduate ng elementarya, high school at kolehiyo nagtatanim ng puno. Pwede ba nating i-adapt din sa Kalasyaw? Pwede po. Napakaganda po yan. Tulungan natin, makipagtulungan tayo mag-identify ng mga lugar na pwede nating taniman. At napakaganda po yung suggestion po ninyo. Pagka ganun ang nagawa natin at lahat ay magtatanim, ay in a matter of years ay pwedeng makatulong, maibalik natin yung dating kalikasan natin na nagbibigay sa atin ng lilim at sariwang hangin. So protect the environment, ika nga, ano? Okay. Ako, Sir Dennis, importante po yan, lalong-lalo sa panahon natin ngayon. Okay. Aside dyan sa tree planting, meron ding mga activities na isinagawa ang inyong opisina dyan sa may Barangay Kisban, I think kahapon, Sir Ed. Tuloy-tuloy. Hanggang hindi namin matapos lahat ng eskwelahan dito sa ating bayan, iniikutan po natin kasama itong ating mga staff at nagle-lecture tayo. Part ito ng ating IEC, yung Information Education Campaign,
na ini-impart natin sa mga estudyante na sa murang edad pa lang yung mga safety measures, yung mga dapat nilang gawin pagka nagkaroon ng kalamidad o mga paghahanda para sa pag-iwas at pagharap sa mga kalamidad na darating sa atin. At tuloy-tuloy din yung operation natin, yung mga clearing natin as per request, yung training na ginagawa natin. At yung mga ibang nagre-request, mayroong mga nagre-request na putulin yung puno ay hindi po namin gagawin. Para lang maalis natin yung risk sa mga puno, lalong-lalo na sa may mga kalsada, malapit sa mga kabahayan o kaya eskwelahan. Yun po, continuous yung ating ginagawa. At ito nga, all month long ng July, araw-araw po mayroong activity ang ating tanggapan para sa Disaster Resilience Month celebration. So dyan sa bayan ng Kalasyaw, napapansin namin maraming mga century trees dyan, especially dyan sa may population area, Sir Ed. Opo. Yun ang kayamanan po ng ating bayan at ang ating kasalukuyang pamunuan ay tinitreasure nila at inaalagaan nila, sinisiguro na poprotektahan yung mga centuries natin dito sa may poblasyon. So paano nyo po sinusustain ang mga century trees dyan, Sir Ed? Training lang tayo at ayan. Medyo naputol. Medyo may load mo amot kin may 10 minutes. Okay. 10 minutes. Mabuti lang na yung pinapaliwanag niya paano mini-maintain. Okay, Sir Ed. Naputol. So, paano po mini-maintain yung mga century trees dyan sa bayan ng Kalasyaw? Itong mga centuries trees natin, lalo na yung mga may nasa malapit sa kalsada, pruning lang yung ating ginagawa at binabawalan natin ang paglalagay ng mga ads, mga tarpaulins, kasi masisira itong ating puno. Sa bagay, ang pinaka pag-aalaga naman dyan, yung tama yun, pruning, trimming, at bawal magkabit ng kung ano-ano sa mga puno. Opo. Okay. So, thank you very much, Sir Ed, sa mga information na inyo pong binahagi dito sa aming palatuntunan. Unless na meron pa kayong gustong parating, yung mga mensahe ninyo sa ating mga kabayan dyan sa Kalasyaw. Opo, yung isang highlight din po sa Disaster Resilience Month celebration natin, yung search for prepared actions towards accidents and disaster ambassador, yung patak ambassador natin, na open sa mga high school, sa lahat ng eskwelahan dito sa bayan ng Kalasyaw, na kung saan sila ay magsasubmit sa ating tanggapan ng mga disaster preparedness videos nila. At kung sino man yung ating napili, siya na yung magiging ambassador natin sa disaster preparedness. At siya yung ating binigyan ng authority at guidance na tumulong sa atin spearhead kung ano yung mga activities natin sa ating bayan. At ito ay I love the coconut, baby girl, baby girl. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. Now the coconut nut is a big nut. Thank you very much, Sir Ed Villacorta, dyan sa mga information na yung binahagi po dito sa ating palatuntunan. Thank you. Yes, sir. Thank you. So yan po mga kaibigan, si MDR-RMO Head Fred Villacorta, dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Maganda ang activity na pagtatanim ng mga puno dahil ito nga ay nagbibigay ng siyempre lilim, pagbaba ng temperature sa mga community. Ang pagtatanim ng punong kahoy ay isang mahalagang gawain na hindi lamang nagpapadala ng mga ecosystem natin sa lipunan. May ambag sila. May ambag sa ecosystem sa lipunan. Kailangan ng sustainability ang pag-aalaga at pagpapanatili ng mga itinatanim na puno. Ito ay susi upang tunay na yung pakinabangan
ang mga ito sa paglaban sa climate change, sa pagpigil sa pagbaha at papanumbalik ng kalikasan. Kailangan ang sistematikong pag-aalaga mula sa pagiging punla hanggang sa ito ay maging ganap na puno. Ang lokal na pamalaan at komunidad ay dapat magtulungan sa pagsubaybay sa mga itinanim na mga puno. Tiyakin ang lugar na hindi apektado at hindi masisira sa mga susunod na proyektong pang-infrastruktura. May batas sa pagtatanim ng puno. Ito ay nasa ilalim ng Republic Act 10176 o yung Arbor Day Act na nag-aatas sa pagtatanim ng puno taon-taon. Kaya inihimok nito ang mga Pilipino, partikular ang mga opisyal ng gobyerno, mga empleyado, at maging ang mga mag-aaral at sino mang mga individual ay magtanim ng mga puno. Kaya dyan sa Baguio City, meron silang panukalang batas. Ito ay ang Graduate Legacy for the Environment Act na naglalayong gawing rekisito sa pagtatapos ng elementarya, high school at kolehiyo ang pagtatanim ng puno. Meron din akong nakita sa social media noon. Nagtatanim yung mga kinakasal naman na couple. Yun. Simbahan o sa judge o kaya sa mayor ay after nilang o before silang magpakasal ay nagtatanim muna sila ng mga puno at saka sila saka sila nagpo-proceed. Sana gawin din dito sa ating lalawigan na gumawa ng mga kaparaanan na himukin ang lahat ng mga estudyante kamo na umpisahan sa eskwelahan, sa community at siyempre na magtanim ng mga puno. Meron ding legacy ang mga halal na opisyal sa lalawigan ng Pangasinan. Ang kailang napakalaking legacy ang pagpuputol ng mga punong kahoy sa Alam mo, Kapitolyo. ang legacy, yan yung mga nagawang maganda na hindi makakalimutan ng mga tao. Diba? Yan yung may pakanudnunutan at tanso legacy. Pakanudnunutan damay ng putol say kintuta na may napinawiran. Diba? Agawaan mo marakap, yung legacy ay na pinawiran. Ay, bakit legacy ba yung pagputol ng puno? Legacy. Paano natin papalakasin ng mga reforestation? Kaya nga. Kung ang mga namumuno naman, parang galit sa kalikasan. Kaya nga, nakasaad sa Republic Act 3571 na mahigpit na pinagbabawal ang pagpuputol at pagmassacre sa mga centennial trees dahil lamang sa treasure. Hindi, alam mo naman, in every rule, there is an exemption. Siguro, nagkaroon sila ng permit dahil i-develop. Pero ang sinasabi naman ng mga netizen, pwede namang i-develop na walang pinuputol o sinasakripisyong puno. Correct, Diba, sa ilalim ng batas, yun nga, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpuputol ng mga punong kahoy, lalo na sa mga public plaza, parks, mga pampublikong lugar. Walang magawang Pangasinense dahil siyempre naputol na namasakar na yung mga puno diyan sa may Kapitolyo. Tapos ibinibida nila yung itinatanim na puno. Kailan pa yan lalaki at kailan pa yan lalaki na daw yung itinanim. Parang diba? Mamputot tas mantanim. Tingnan kailan pa ang itinanim nyo rin ba yung century old trees? May babalik nyo pa ba yung buhay ng mga century old na puno kahoy dyan? Hindi na may babalik kailan pa. Samantalang yung iba nagkakandarapang i-maintain yung kanilang mga century old trees. Kaya nga, diba? Inaalagaan nila dahil hindi mo na maibabalik yung panahon. Yung tatag ng punong yan na nilabanan ang init at ang hangin at ang bagyo at ang tag-ulan. Pero wag tanin nakaalagay.
pinsanan dan pinutot. Oo, kaya wala nang maasahan ang mga susunod na henerasyon na para nilang minasakor yung mga susunod na henerasyon dahil sa pagputol ng mga century trees dyan po sa may bayan ng Lingayen, particular dyan sa may Capitol compound ng Lingayen, Pangasinan. Magbabalik po kami makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas,
ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mark Teriolencora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal, Engineer Jal France Pumarin Kayabiaba. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mangyari lamang po mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Sa ating Facebook, yun pa rin. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, may lumabas sa social media na mayroon daw nagrereklamo laban sa Region 1 Medical Center Annex sa Bunuan, Binloc. Ang sabi rito, aanhin ang libre kung ma'am babas, ayan, Karen naman, sabi niya. Kung mababastos. Ang tanong, sino ba ang complainant? Kung may reklamo, dapat gumawa ng complaint letter. Ayan. Dapat merong pangalan, may pirma, para paniwalaan ng taong bayan ang inilalagay sa social media. Hindi yung anonymous o anonymous na complaint. Maliban dyan, anong pangalan ng inireklamo? Pangalan ng nagrereklamo at sino ang inireklamo. At kung may katotohanan, dapat may ebidensya gaya ng video, kung nabidyo nyo, para madaling aksyonan ng namumuno ng Region 1 Medical Center. Pamunuan ng Region 1. Kahit nananawagan siya sa Department of Health, kung walang formal na reklamo,
lalabas na ano lang yan, walang kwenta. Dahil idinaan sa social media. Dapat idaan mo sa tamang paraan. Baka gusto lang sirain sa pamagitan ng social media ang magagandang programa ng Region 1 Medical Center. Yung R1MC, dinagdagan, di ba? Ang pasilidad upang mas marami pang ma-accommodate at matulungan na pasyente. Ang Region 1 Medical Center ay nagpatayo ng malaking pasilidad tulad ng R1 MC Center Institute at Cancer Institute. Public Health Center sa Bunuan Binloc. Ito ay ang pangunahing sentro ng yung magpapagamot sa cancer dito sa Hilagang Luzon. May bagong pinatayong 7 palapag na struktura na may 6 na elevator at 18 operating rooms para makapag-accommodate ng hanggang 1,500 bed capacity. Imagine, may mga elevator 6, di ba? 6. At 18 operating rooms. Yan yung bago, yung 7 palapag. Diyan sa may Arellano yan, di ba? Meron ding outpatient department. May mga bukas dyan na pasilidad kahit sa gabi para sa mga manggagawang hindi makapunta sa araw. Ang layunin ng R1MC ay matugunan ang mga pangangailangan pangkalusugan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad at abot kayang serbisyo medikal. Layunin itong ilapit ang mga modernong serbisyong medikal sa mga Pilipino tulad ng yung kailang state of the art na Cancer Institute na nagbibigay ng radiotherapy. Yung nuclear medicine at saka yung chemotherapy at iba pa, di ba? Sa mga magagandang programa o serbisyo na medikal na hatid ng Region 1 Medical Center ay sisirain lang ng nagtatago sa likod ng social media. Kaya nga. Baka naman ito mga naninira na ito at the end of the day, magpasalamat din kayo dahil natulungan kayo o pamilya nyo. Kaya gamot ang inyong mahal sa buhay, parang ganon. Baka mamaya magpasalamat kayo sa bandang huli. Kaya nga, ang Region 1 Medical Center ay nagkikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan upang ipatupad ang tinatawag na Universal Health Care. Kabilang dyan ang pagbibigay ng telemedicine services upang maging accessible ang konsultasyon kahit sa mga may sakit sa mga malalayong lugar. Sa ilalim ng Republic Act 12203, ang pasilidad ng Region 1 Medical Center ay pinalaki mula 600 bed capacity, ginawang 1,500 bed capacity. Layunin itong makagamot ng mas maraming pasyente sa buong Rehiyon 1 at iba pang mga karatig probinsya. Aktibo rin ang Region 1 Medical Center na itinataguyod ang pagpapalaganap ng kaalaman sa pamamagitan ng mga lay for o yung libreng screening para sa mga may sakit tulad ng dengue at cancer sa pamamagitan ng libreng mammogram. Kaya nga lalong pinapaganda at dinadagdagan ng mga pasilidad ang Region 1 Medical Center upang ito ay magbibigay ng mas maganda at maayos na serbisyo medikal. Pero yung mga ilan dyan na baka itong mga nagreklamo, ito yung mga tinanggal na job order o contract service, contract of service. Baka ito yung mga nagreklamo, baka ito kaanak din ng naglalabas sa social media. May dahilan kung bakit tinanggal ang mga contract of service dyan sa Region 1 Medical Center. Baka naman hindi sila
yung gaanong nagre-report diyan o kaya may pagkakasala o nagawang kasalanan kaya tinanggal. Ang contract of service o kaya job order is sila po ay contractual ang mga yan. 6 months lang. At kung maganda ang kailang performance, nire-renew po yan. Nire-renew. Pero pag hindi maganda ang kailang pinapakitang serbisyo, alangan na kukunin mo pa sila, alangan na pag magre-renew pa sila, di ba? Kaya tinitignan po ang performance ng mga contract of service. Siyempre, ang kukunin yung talagang nagtatrabaho. Hindi yung tamad. Ngayon, ang nireklamo ng mga contract of service na tinanggal ay yung nadidili ang kailang sahod. Siyempre, yung sahod nila, nagdidepende po yan sa yung budget mula dyan sa Region 1 Medical Center. At saka marami pong mga dyan, yung proseso bago makuha ang sahod ng mga contract of service o kaya yung mga job order, dadaan po yan sa masusing proseso. Kaya't ito nga yung, may nandyan yung yung nakaraang statement ni Region 1 Medical Center Director. Tungkol doon sa may mga alam mo yung huling interview. Yun, may mga paliwanag siya doon at may konting oras pa naman. Engineer, paki-play nga si Director. The hospital right now. Right now, the hospital is already authorized to have 1,600 beds, one of the biggest north of Metro Manila, with 13 accredited training department, and we have upcoming another 3 departments to be accredited. It is a tertiary training and teaching hospital in Pangasinan. Tayo po yung isa na teaching and training hospital in Pangasinan. And based on Universal Healthcare Law or Public Act 11-22-3, we are the Apex Hospital or Entrepreneurial Center here in Northwest Quadrangle of Luzon. Right now, the main building of Region 1 Medical Center, itong ginagawa dito, nasa 6th floor na po. Hanggang 7th floor na po yan. And hopefully next year, before the end of next year, it will be finished and furnished, ready for inauguration. It will house the 1,500 bed for patients of Region 1 Medical Center. And after that, we will be starting the construction of Tower 2, which will house the different regional center like Regional Lung Center and Regional Cardiac Center of the hospital. Para sa ganon, hindi na po tayo pupunta sa Manila for certain patients needing open heart surgery or angioplasty. Okay? And at the Bunuan Billog, yung Bunuan Billog po, nandun yung dalawang ward natin, pero once na matapos itong main building natin, they will be transferred here. The Department of Surgery and Obstetrics and Gynecology will be transferred here at Arellano para nandito lahat ng clinical departments natin. What will be remain sa Bunuan Billog will be the Cancer Center, the Center for Mental Health, the Public Health Center, the Center for Emerging and Re-emerging Diseases or yung tinatawag nating Infectious Disease Center. At yung upcoming na quarantine center, doon na rin po sa Bunuan Billog. As of now, ang Region 1 Medical Center is a PGS or Performance Governance System Certified. Ang pangalawa po sa buong Pilipinas, we are very proud to announce that we are PGS certified, second to Philippine Heart Center.
napaka bigat po na accomplishment ng Regional Medical Center being the second government hospital to be PGS certified in the entire country. With this, asahan niyo po na ang Regional Medical Center ay magpapatulong sa kanyang mandato sa pagtulong sa mga mahihirap. And before I forget, we are on 100% compliance to zero balance billing na inannounce po ng ating pinakamamahal na President Bongbong Marcos. And the floor now is open for any questions. As of now, Director, ilan po yung pasyente natin nakakumpay sa R1MC, Arellano at sa Cabanilla? Well, right now we have 758 patients dito sa Arellano, Bunuan, Bino. Take note that as of now, the infrastructure has not yet been expanded. Ibig sabihin po nun, we are operating on the 600 bed. And with the 600 bed, kasi nga hindi pa tapos itong building natin, the occupancy rate of Regional Medical Center is still more than 100%. Sobra po doon sa 600. Joseph? Ano po ang advantage ng pagiging PGS Center po ng Regional Medical Center? Being PGS certified is a level above the rest. Kasi mahirap kung i-achieve yung performance governance system. It is a 4-stage certification by a third party authorized by the Department of Health na kailangan magampanan ninyo yung 4 stages before you will be certified. First stage, second stage, third stage, and the last stage. Pag nakumpleto nyo po yun, pwede na kayong island of good governance gaya ng Regional Medical Center. Sa kabutihan pala, tayo lang po ang na-certify dito sa North Luzon. I don't know yung mga iba kung anong stages na po nila. But for Regional Medical Center, it took only 4 years to finish the 4 stages. Yearly, nag-ano kami. Binilisan namin, lalong-lalo na ng pandemic. Kasi hindi busy yung mga puro naka-quarantine yung mga tao mo. Kaya, while we are under quarantine, we did our part to finish the 4 stages of performance governance system. Good morning, Director. So with the modernization, level up ng R1MC, kung saan man po yung manpower natin, yung mga doctors natin, mga skilled sa manpower, nakakahabol po ba sila? Nagpupupa po ba sila sa modernization ng R1MC? The workforce right now of Regional Medical Center is 2,400 plus. That is based on 600 bed capacity. But still, we have to augment the manpower or the workforce to preserve or to maintain the patient-to-nurse ratio, patient-to-doctor's ratio, para sa ganun mataas ang yung quality care ng hospital, hindi makukompromise. Kaya nag-ahal tayo ng mga contractors pa rin. Sir, coming 1,600 bed capacities, madadagdagan pa po yung mga yung manpower po ng R1MC. Oh, actually, there will be another 1,800 na empleyado ang madadagdag na naman sa Region 1. And as of press time right now, dumating na po yung notice na binigay ng Department of Health. Number 1 po yung Region 1 doon na bibigyan ng paparatingan ng Department of Budget and Management ng additional manpower to comply with Republic Act 12203. That is the increase in bed capacity of Regional Medical Center from 600 to 1,500 bed. Sir,
Si Centennial Medical Center Chief Dr. Roland Mejia. Joseph Roland Mejia. Ayan, so yun po yung katayon ngayon ng Regional Medical Center na lalong dinadagdagan ng pasilidad at inaayos upang sa ganon ay maganda ang serbisyo medical sa Region 1 Medical Center. Kaya yung mga reklamo, mga sumbong, meron namang dyan. Meron namang paraan. Oo. Na lang kayo, gumawa na lang kayo ng complaint letter ninyo at ibigay ninyo dyan sa office ng Region 1 Medical Center upang maaktuhan nila yung mga reklamo na yan. Kung sino yung nireklamo ninyo, ano po ang dahilan. Hindi yung dinadaan sa likod ng social media. Nagtatago, anonymous. Meron tayong mga reaksyon dito mula kay Roby Barberan. Good job, keep up the good work, Mayor Patak, sabi niya. Yung kanina. Yung tree planting nila. Rizalinda Tamayo, Bisa leader ka talaga, Mayor Patrick Karamat, sabi niya. Si Tom Hobis, another good job, Mayor Patak. Wilma Hernandez, project protect our environment, plant more trees, sabi niya. Si Romulo de Guzman, noong ang anak ko doon sa Region 1, doon kami nanganak, sabi niya. Yung anak ko nanganak doon sa Region 1 Medical Center, doon kami pinatira sa tirahan ng napakabait na security guard. Ang sabi dito, lumantad sila ng personal kung may reklamo. Ayan. Para ma-actionan kaagad. Kuhanan, Sir Ramon Bautista. Ayan, magdala kayo ng formal complaint letter. Ayan. Si Matthew Hernandez, mga sir, share ko lang po ang naging experience ko sa Region 1 Medical Center Annex noong kami po ang nangangailangan. Maayos naman po ang at inaasikaso kami, sabi niya. Laurencio Erica, may isa akong hinangaan dyan sa Region 1 Medical Center na nurse. Singkit siya na maputi, sobrang bait po siya. Mismong siya po ang nagtuturo sa akin kung ano ang dapat kong gawin, sabi niya. Okay. So, may mga may mga mas marami pa yung magagandang sinasabi dyan. Correct. Sa serbisyo kaysa naman sa mga nagtatago sa social media. Yan. At mga nakikisawsaw na komento. Ayan. Good morning kay Agnes Kalimlim, kay Sineda Zamora Gilbert. At ganun din dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Good morning dyan sa Mayor's Office. Si Madam Mami, si Boss Carlo, si Sarbayan, Sergeant Basa, si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves. Magandang umaga. Good morning po sa inyong lahat dyan. Si Jomel Loresco, good morning. At si Tristan Sulis. Ayan, magandang umaga. Palaging nakikinig. At ganun din dyan sa may bayan ng Mapandan kay Mayor Carl Christian Vega, magandang umaga. Sir Jeffrel at Dr. Felix Domicilio, ganun din si Boss Darwin, magandang umaga. Ayan. Si Sir Ramon Bautista dyan sa may Region 1 Medical Center, no, wala ray reklamo o wala ray gabay yun ibaan tulungan watan. Si Sir Ramon Bautista Senior. Ayan. Wala na. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Hanggang bukas muli, ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Yung mga nasa Facebook page natin, bukas pa lang. Pasensya kilat, Agmi Abasan Tampol. Pero bukas, basahin po namin at makita-kita po tayo muli. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Mark Terrio Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muharis at dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal at Engineer Jal Franza Calbiab. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan o
Early in the morning ni Ka-Orly Navarro dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na